you doing? And welcome to our channel. Happy Heaven! Today po, ang gagawin po natin ay Amazing Flying Typhoon! Ready na ba kayo, Mami? What are you waiting for? Let's start now! Ang ating ingredients ay... Bakit ingredients niluluto ba tayo? Kung niluluto ba yung flying paper? Baka materials. Ang ating materials ay... Ang materials natin ay construction paper, clear glue, and scissors. Ay, paalala mo pala, pag may matalim po yung mga gunting po, mag-ingat po kayong mga buwata. We're done! Ito mo ang ginawa ko. Tada! At ito po ang ginawa ko. Ang dali lang, di ba, Aimielle? Yes, kaya gawin niyo to sa bahay niyo. Marami na po kaming ginawa kanina. 1, 2, 3! Papaliparin na po namin. Yay! Let's go!